So now guys, proceed tayo sa part 2. Punta tayo ng CapCut app, new project, tapos pili tayo ng video. May video akong ginawa na example, intro video. Depende sa inyo kung video or photo yung pipiliin nyo kasi the same din naman ng effect at animation. So pipili tayo ng isang video. Yan, add one. Then makikita nyo na siya. Hi everyone. So ayan na yun. So, ang una natin gagawin is mag-overlay tayo. Kaya nakikita nyo sa ilalim, overlay. Click natin, add overlay. Add tayo ng name ng ating channel. So, yan. After that, adjust lang natin siya kung saan nyo siya gusto pumasok at lumabas. The same din at part 1. May animation, may in, and may out. So, depende din sa inyo. Pero pipili tayo pupunta tayo sa combo. Marami kasi kayong animation mapipili, so at kung bago, choose whatever you want. At kung bago pa kayo sa aking channel, so after that, back na naman tayo. Pero guys, noted kung ilagay nyo siya kung saan siya papasok sa pagsasalita nyo ng name nyo, ng channel nyo. Add overlay na naman tayo ng green screen. Dito sa green screen, i-edit natin siya kung saan lang siya banda papasok. Split, then delete yung una na bakante. Tapos, after that, adjust. After natin siyang i-adjust, punta tayo ng chroma key. Yan. After that, go to intensity. Adjust na naman natin siya. So, don't forget to like after nyan, may bakante na naman sa huli. Hanggang sa matapos yung sa end screen, i-cut natin siya. At nga video na to, Okay, the same. Split. After split, then delete. Okay, after natin siyang i-delete, ayan na. Sa end naman ng video na ginawa natin, may makita na naman kayo na end screen ng CapCut. Pwede nyo siyang i-delete. After that, add overlay again tayo ng isang video. May pakita ko sa inyo na isang feature ng CapCut kung paano siya gawin. Okay? Yung nasa ibaba, katabi ng volume, yung splice. So, yan yung gagawin natin. Ngayon, i-click nyo lang. Okay, after nyo i-adjust yung isang video. After nyo i-click, may makikita kayong darken, filter, overlay, slide, lighten, hard, soft, burn, color burn, tapos dude. Pero ako pipili tayo sa lighten. Okay? Pipili natin yung lighten. Tapos adjust lang natin ang opacity niya. Depende sa inyo kung anong pagkaka-edit ang gusto nyo. Pinapakita ko lang siya guys kung anong use nito. Kung paano siya gamitin. So, okay na yan. So, ngayon, gawin natin ating i-mute yung isang video para di magsapaw yung video ng boses sa isa. So, after that, punta tayo sa dulo. May sumobra na video. Gawin lang natin ay i-click. After click, split. And then, delete yung sobra. So, ayan. After that, pwede nyo din yung i-click yung video na isa. I-high volume natin siya para mas marinig kayo ng viewer. Para mas maganda yung impact ng boses. After that, punta tayo sa speed. Dun sa speed, may normal, pwede nyo siyang i-adjust to fast and slow. Kung gusto nyo mas fast yung pagsasalita nyo or malumalay lang. May curve din. Sa curve, marami din kayong pagpipilian. So, ayan. Adjust natin siya. Marami kayong mapipilian sa curve. May custom, montage, at iba pa. So, depende din sa inyo kung anong gusto nyo. After that, so, ngayon, punta naman tayo sa voice effects. Sa voice effects, may chipmunks. Okay, pwede yung chipmunks. Hi everyone, mega shout out. After that, try natin
mega shout out. Try din natin ang Hi hi. everyone, mega shout out. Hi Hello. everyone, mega shout out. Hi Distorted. everyone, mega shout out. So, depende sa inyo kung lalagyan nyo ng voice effect. Hi everyone! So, ngayon, punta din tayo sa, pwede nyo siyang i-copy guys kung gusto nyo mag-multiply. Tapos, add tayo. Add din ng video na naman. So, depende sa inyo. Pwede din kasi kayong mag-add. So, yan yung random sa TikTok. So, pwede nyo siyang i-edit sa volume. Pwede din sa animation. So, back tayo. Natin ma-edit ang volume. Back tayo. So, ayan. Click natin. Adjust lang natin yung volume. I-zero lang natin. At baka hindi nyo magustuhan yung music. Or baka mas-CPR tayo. So, mute lang natin. Tapos, back tayo. So, punta tayo ng format. Piliin natin 16:9 na size ng ating video. Tapos, punta tayo ng canvas. Sa canvas, makikita nyo ang color. Pipili kayo kung ano magugustuhan nyo na color para i-apply na background ng picture nyo or video nyo. After that, punta tayo sa mismong background. Sa background, marami din kayong background pictures na pwedeng pagpilian. So, pag nakapili na kayo, punta din tayo sa blurred. Dun sa blur, pwede kayong makapili kung blurred lang siya na katamtaman or talagang totally blurred. So, after that, punta tayo balik tayo sa background. Sa background, click nyo lang yung add sign. Pili kayo sa photo kung may original photo kayo na gustong gawing background. Apply nyo lang siya. Apply to all if gusto nyo. Okay? Yan. So, piliin ko lang yung blurred. So, ayan na siya ang kalalabasan. After that, punta naman tayo sa adjust. Okay? Sa adjust, may pag-adjust ng brightness. Tapos, may din sa contrast. Saturation. Yan. Exposure. Tapos, sa sharpen. Highlight. Yan. Adjust nyo lang kung gusto nyo sa shadow, sa temperature, sa hue, sa fade, or sa iba pang pagpipilian nyo sa grain. Yan. So, yan na yung gusto ko. Okay? So, tapos, punta tayo sa back. Tingnan natin kung ang kalalabasan niya. Okay, guys? Tapos na yan. So, ngayon, lalagyan natin siya ng background music. Punta tayo sa audio, sa sounds. So, pili lang tayo kung ano magugustuhan natin. Let's try. Itong pew-pew-pew. Yan. Yan yung gawin natin background music. Kasi, hindi natin pa-play mo na baka mag-CPR tayo. Alam nyo na. So, yan. Let's just play. And then, may sumobra na naman. Just edit it. Just click, split, and then delete ang sobra. So, yan. Click ang add sign. Add tayo ng mga iba pang stock videos. Kasi ang CapCut may stock videos. May B&W, may cut out text. Okay? So, marami din kayong pagpipilian dito sa stock videos ng CapCut. Yan. Yan yung mga featured stock videos niya. Actually, kaka-update lang din niya. May mga bagong animation naman siya sa kanyang stock videos. Ngayon ko lang talaga ito nakita. So, choose whether one you like it. Yan. So, ako pipili tayo. Yan, try natin itong isa. Pili lang kayo. So, after that, pili tayo ng yan, isa. Pili natin siya for, at tapos yung isang stock videos na the end. Click natin yung dalawa, tapos add to. Yan, meron na. Adjust natin yung music natin until the end. Okay? Hi everyone! Mega shout out! Again, it's me, your host, Kriza27. At kung bago pa kayo sa aking channel, don't forget to like and subscribe
and hit the ring bell button so that you could be notified for my new upload videos. At sa nga video na to, papakita ko sa inyo ang mga random TikTok videos ko. So, samahan niya ako. For that guys, click natin yung arrow up sa taas, tapos click ang export, and then just waiting to save on it, okay? Madali lang siyang mag-save. Pag after nitong save, direct na to siya sa inyong gallery and you can upload it on your YouTube channel. Anyway, after nyo itong ma-upload, pwede din pala kayong maglagay ng cover photo nito. So yan, ma-save na siya dyan sa project nyo. Click nyo siya ulit, kita nyo yung cover, just click on it so that you could choose your cover photo. You can add text also. Okay, you can upload also a picture for you to have a cover photo if you want. So that is for now guys. Thank you!